EDSA. Magandang hapon! Ay, gabi na pala. Hindi pa rin nawawala sa sistema ko yung pagsigaw ng magandang hapon. Magandang gabi, Metro and Mega Manila! Oras natin, alas 6:31 na ng gabi. Hanap ka na ng asawa mo! Magparamdam kasi, magsabi kasi na, Han, pauwi na mi. Ligo ka na. O di kaya, Han, pauwi na mi. Pagdating ko dyan, wrestling tayo ha. Hindi yung hindi ka nagpaparamdam. Tapos pagdating sa bahay, pag walang naluto pa, galit ka, sabihin mo, galing na ako sa trabaho tapos pagdating dito, walang makain. Ni hindi mo man lang inisip na yung ginawa ng asawa mo, naglaba, nagplantsa, nag-alaga ng mga bata, inayos yung mga umog ninyo, mga lago mo da. Diba? Kuminsan kasi mga kabisyo, sa totoo lang ha, ito yung problema nating mga tao. Damay-damay po tayong lahat, pati po ako, kasama ako dito. Masyado po tayong makasarili kuminsan when we do our decisions. Laging yung sa sarili natin, hindi bihira tayo nagdidesisyon na para naman sa iba. Para sa asawa mo, para sa partner mo, 'di ba? Okay? So paikutin na natin yung donation. Pakiikot na lang na sombrero. Isa pong napakagandang gabi sa inyo lahat at ganito po talaga ang eksena dito sa programang EDSA. Basagan po ng panga. Oh. Kala na, logic ka na. Wala pang logican dito. Magandang gabi. Aray! Mistake ang kalbo ka. Nagpapasikat ka naman. Di mo pa nga kayo pinapakilala. Hindi, pinapainit pa lang natin to eh. Kumbaga nagwa-warm up pa lang tayo. Nagre-revolusyon pa lang. Alright mga kabisyo, siyempre, kasama natin pinangungunahan po niya ng napakatalino sa lahat. Wow! Walang iba kundi si... Henyo! Hindi na tender, pero Jose pa rin kag nagarago mo. Siyempre mga kabisyo, kasama din po yours truly, the prodigy of Tanghenyo. Wala nang iba pa. Diego Bandido! Pag may buhok, ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hindi ako yan. At syempre, hindi naman makukompleto ang ating programa, ang Tropang EDSA, kapag wala ang napaka-cute at napaka-kulit na si... Duday, nagpaparinig ka na naman, ha? Umayos ka, hindi ka makakatikim sa akin ng donut. Hindi kita bibigyan ng donut pag ganyan ka. Lagi mo na lang ako tinitira, eh. Ang bihira. Ikaw din naman, tuwan-tuwa ka na naman pag binabanatan ako ni Duday, eh. Ay, naku mga kabisyo, shout out nga pala sa mga nakatutok sa atin dyan. Of course, dyan sa Car Club Garage, ayan sa may Molino, Bacoor. Maraming salamat sa pakikinig. Mabuhay po kayong lahat. At syempre mga kabisyo, samahan niyo po kami hanggang alas 9 ng gabi. Dito lamang sa pinakamalupit, pinakamasayang programa,
This is 90.7 Love Radio, Metro's number one. We're gonna keep on rocking straight up until 9. Hang tight. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. EDSA! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!